Anong ginagawa mo? Dadalhin ko to sa atin, papadala ko to sa Pinas. Magkano yung papunta sa Cubao? 350 lang. Kari, sakay na. Sakay na ako. Okay. Woo! Woo! Yeah! Calabar Cats! Malaking Cubao! Ang layo na narating natin, hindi lang Cubao. Alam mo kung saan? Davao! Yan uubra sa amin. Hindi yan uubra. Sa kanila, pababa. Pababa. Sa amin, pakyat. Yun lang ano mag... Bro, diretso lang bro! Diretso lang! Okay, diretso! Diretso! Woo! Diretso! Yo, what's up mga kalabarkada? Good morning sa inyong lahat. Nagulat ka pa yata. Good morning sa ating lahat. Dito kami ngayon sa Onomichi Iki. At pupunta naman kami doon sa pupuntahan namin na skating daw. Bali, time check tayo mga kalabarkada. Alas 6:25 ng umaga. Makakasama natin itong mga tropa. Ayan na. What's up yung mga followers ko dyan? Lagir din pala ito. Pusingin. Hey dude. Ito yung mga kasama natin na pupunta sa may skating. Bali ngayon yung araw na pupunta tayo sa skating mga kalabarkada. Andito na tayo sa may sakayan ng train. Ito na yung dala natin kasi pupunta tayo doon sa Hiroshima. Maghalo-halo tayo. Ito yung laman. Baunan mo ah. Halo-halo. Maghalo-halo tayo doon. Libre ng ice. So yung mga kalabarkada, balis ito yung sasakay tayo ng train. Train muna. Train no? Train tapos bus. Tapos pagdating dun sa bundok, habal-habal. Wala na. So yun mga kalabarkada na. Bali nakasakay na tayo ng train. At pakatabi ko si Kalabar sa bike. Alright. So papunta na tayo ng Fukuyama. So yun mga kalabarkada na. Yan. Maliwanag na. At dito na tayo sa may Fukuyama. Yun, nakalabas na tayo ng Fukuyama Station. So mga kalabarkada, mag-aantay tayo dito ng bus na sasakyan natin papunta dun sa bundok. Problemada itong kasama ko dito mga kalabarkada. Walang wifi. Kanina nakikiconnect sa kanila Dario. Kay Patjot. Hindi pa pinakonect. Tumabi sa akin. Nakikiconnect pala ng wifi. Hindi ko rin pinakonect. Ayun yung pagmumukha. Yan yung pagmumukha. Alright mga kalabarkada, we're here. Dito na tayo. Woo! At makikita nyo mga kalabarkada sa likod ng camera. Ayan na yung pagdidiskihan natin mga kalabarkada. Yahoo! Enjoy to, enjoy. Bali, susubukan natin, magre-renta tayo ng gamit natin ng pang jet ski. Ito yung gamit mga kalabarkada. Yan. Ito na yung yellow, kapal ah. Magre-renta ka? Yan, magre-renta ako ng skateboard. So what's up mga kalabarkada? What's up mga kalabarkada? Please support Touch TV. Yes. Kasama kong vlogger pala mga kalabarkada sa mga
viewers natin at subscribers natin. Please support Pats TV. Pats TV. Ngayon lang ulit tayo nakapag-upload. Alright mga kalabarkada, yes! Tignan nyo naman yung mga ice skate, yung pag-jijiskian namin dito. Ayan mga kalabarkada. Woo! Ang kakaling nila. Grabe. Pero sinabi ko kay kalabarkada sa Dirio na yung mga nag-ice skating pababa, wala, hindi ka matututo kung pababa eh. Hindi yan uubra sa amin. Oh, hindi yan uubra. Sa kanila pababa, Pababa. sa amin pakyat. Yun lang ano mag... Ay, yung ginagawa nila basic lang. Basic lang yung Basic ginagawa lang nila eh. Amin may tricks pakyat. Tingin lang muna kami. Ito na yung gagamitin namin mga kalabarkada. Ibaba mo. Yan. Yan na yung gagamitin namin. Alright! Let's get it on mga kalabarkada! Mag-jujutsu na tayo. Ay, bag mo ha. Let's go! Let's go! Gilan mo pre! Yun, grabe. Nauna na yung skateboard kaysa dun sa tao. Pre, nahuli ka pre! Ang bilis na yung skateboard. Ang bilis pala. Apurado! Apurado! Basic lang sa atin yun. Oo, kami. Patay. Lakas. Diretso. Diretso, tatabi lang kami. Bro, diretso lang bro! Diretso lang! Sige, diretso! Diretso! Woo! Diretso! Basic lang sa atin yun. Play na to? Naka-play na yan, naka-play na. Yan. So, susubukan natin ito mga kalabarkada. Yan. Sige nga, sige nga. Subukan natin. Papakita ko sa inyo kung gaano kagaling si Labrakads. Sige. Sige na. Diretso mo. Isa! Hindi na makatayo sila Barkads. Hindi na makatayo sila Barkads. Tanggalin na. Oh, tanggalin mo ako. Ang bira. Ang hirap pala nito. De, practice lang yan mga kalabarkada. Practice lang yan. Basic lang sa atin yun. So, second try. Pala. Ganun lang pala. Doon ako pinlayo kay. Para... Yeah. Professional mode mga kalabarkada. Tabi-tabi kasi professional to. Professional. Nakawala na. Labarkads! Nauna yung board kasi sa iyo. Yeah, larga. Labarkads! Ano? Okay ka lang? Ayaw na! Dayo mo! Medyo ba ko na yun? Nande! Mas kasya! Mas kasya na eh! Oh. Yung mga kalabarkada, siyempre wala naman to sa atin. Kaya dito lang natin masusubukan to sa Japan. Kaya susulitin na natin mga kalabarkada. Yung bata, mas magaling pa sa akin. Basic lang sa atin yun. So, ayun mga kalabarkada, napakahirap pala nitong skin na to. Pambihira talaga. Hindi ko alam kung paano ba yung technique, kung paano pababain.
Yun. Pambihira ka. Akala ko mag-ski ka. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Dadalhin ko to sa atin, papadala ko to sa Pinas. Basic lang sa atin yun. Yawa ka! Yawa ka rin. Lami? Lami? Lami bay, lami. Lami bay, lami. Boss, magkano yung papunta sa Cubao? 350 lang. Kari, sakay na. Sakay na ako. Okay. Sakay na ako. Yeah! What's up mga Calabar Cats? Punta na kami ng Cubao. Yeah, Babo! Cubao! Halimaw ka! Ayop ka! Walang lisensya. Ulit mga Calabar Cats. Hindi naman Cubao pinuntan natin. Ulit. Ulit. Stop over yan. Stop over. May stopover tayo. Stop over. Yun. Dito na kami. Yay! Angkas. Yay! Nalaglag yung ulit. Hindi tayo naabot sa... Ulitin pa. Hindi pa umabot sa Pasay. Ulit. Sandali. Ulitin natin. Yeah! Calabar Cats! Malalang tao! Ayos? Walang iya ka. Sulit yung pagbabiyahe namin papuntang Cubao. Ang layo na narating natin, hindi lang Cubao. Alam mo kung saan? Davao. Basic lang sa atin yun. Gagaling na. Sana all. Sana all tayo dyan. Pero basic lang sa atin yun. Basic lang ba? Basic lang yun. Basic lang. Yung sa atin, dalawa yung sakay sa board. Sa kanila, isa lang. Yun. Tama ko ninyo. Uy. Wow. Kaya. Kaya? Oh, ayun din. Dali. Ayos na. Walang problema ikaw. Yun, okay lang. Okay lang? Kasi, Arigato. ang sarap pala dito. Ang sarap dito. Nakaka-enjoy talaga. Sobra, grabe. Huwag na kaya tayong umuwi sa Unomichi. Hindi na tayo uwi doon. Dito na lang tayo eh. Ayan na natin doon sa Hitachi. Sila na doon. Yung Hitachi dadalhin natin dito. Dito na lang. Tapos narinig ni boss pa tayo. Atak! Yo! Boss! Oh! Pasensya na boss ha? Nadali tayo! Nadali tayo? Oh! Oo. Alam mo, idol, YouTube ba? Oh, YouTuber. YouTube eh. Oh. Yun. Salamat. Search mo na lang Lover Cards. Lover Cards. L-A-B as in Victory, A-R-K-A-D-S. Parang lover boy. Oh, parang Yeah, Lover Boy. yeah. Ayan. Boy! Ito. Bro! It hurts, you know. So ayun mga Calabar kada, bali pauwi na tayo. Si 3:30 ay ibabalik na yung mga gamit. So ayun mga Calabar kada, bali time check tayo ay alas 2 ng hapon. Sabi mo hiram ka. Alas 2 na ng hapon. So ayun mga Calabar kada, dito ko na tatapusin tong video na to. So ingat po tayong lahat. God bless at lagi po nating tatandaan. Yo! God is good all the time. See you on my next vlog. Yeah. Bye-bye. Yeah.